Good morning mga Egan. Dito tayo ngayon upang i-share ko sa inyo itong gagawin natin ngayon. Pero bago ang lahat, huwag nyo munang kaligtaang mag-subscribe at saka mag-like sa ating channel upang updated kayo sa mga videos na katulad nito. Kasi mga Egan, balaw kasing kunin yung laman ng Maya wallet ko. I-transfer ko sa GCash kasi may babayaran ako. Tingnan natin mga Egan kung pwede ba. Kaya mag-start na tayo mga Egan. Itong dalawang application, mayroon tayo mga Egan kasi ginagamit talaga natin to kapag nagbabayad tayo. Kaya hindi na natin patagalin to. Yan, pindutin natin tong Maya application. Tapos dito mga Egan ay mag-login lang tayo. I-enter muna natin yung PIN number natin. Tapos ako naka-login na ako mga Egan. Dito mga Egan ay yan ang laman ng ano natin, Maya wallet natin ay 342. Bali bala ko 300 ang iano ko mga Egan. I-send ko sa GCash kaya ito ang gagawin natin ay bank transfer lang tayo. Tapos dito mga Egan ay hanapin natin ang GCash. G-Exchange, INC, or GCash. Yan, ito yung mga Egan. G-Exchange, INC, or GCash. Yan, dito mga Egan ay pareho lang to mga Egan. Baka nagtataka kayo ang G-Exchange at INC at saka GCash ay isa lang. Dito ilagay natin yung amount 300. Tapos ang purpose natin ay money transfer. Tingnan natin kung ma-transfer ba. Dito enter lang natin ang ating account number. Syempre yung number natin. Dito enter natin yung account name natin. Tapos continue dito. Check muna natin mga Egan . Tapos continue lang natin. Bali ang ano pala mga Egan, ang bayad pala ay 15 pesos. Kaya ito mga Egan, tingnan natin, transfer now. Yun. Uy! Hindi pala tayo pwede mga Egan pag wala tayong signal. Kaya walang signal dito sa amin mga Egan. Kailangan talaga kasi dito pala ay ngayon, yung bago ngayon, hingi na ng OTP. Please enter the one-time PIN. Kaya dito sa amin walang signal. Hindi tayo makapag mga Egan kasi mag-resend, yan . Kaya pala mga Egan, need talaga na may signal yung natin, may wifi lang dito mga Egan pero may signal dito kaya hindi tayo pwede yan, hindi tayo pwede i-cancel lang natin to mga Egan. Yan, nahingi ng one time PIN OTP. Kailangan pala talaga, akala ko wala. Ma-cancel to.
Yan pala mga egan, kapag walang signal yung natin ay hindi tayo pwede mga egan, makapag-transfer mula Maya to mga egan, to GCash. Kasi kailangan ng signal dito sa amin walang signal. Kaya mga egan, di tayo makapag-transfer ng money mula kay Maya to GCash. Sana po ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Marami pong salamat yung panonood. God bless.